Mga pre, puntahan natin yung mga baka nilang mga nabili na. Ito yun, mga bakang nabili na ngayong linggo. Pero bukas ng umaga, yung pinaka highlights talaga, mas maraming baka bukas. Yun, mga malalaking baka. Ma! Ma! Puro ito mga 550 to 600 kilos. Tim, iyak ko. Iyak. Kasi na prank ng may-ari. Sabi daw pastulan daw sa sa kabilang pastulan, yung pala biyahe na papunta ng Bakong. Syempre pag biyahe Bakong, biyahe na rin Maynila, kaya iyak na wawa. Dito sa kabila. Dahil sa kabila.